What's up guys? What's up mga ka-flex? Ngayon sa video na to ay katatapos ko palang mag-exercise at kararating pa lang ng package ko. Nakapundar na ako ng aking sariling HX X8 scooter. At sa video na to papakita ko sa inyo kung paano ko i-unbox. Tapos ipapakita ko kung paano siya gamitin. Kung ano yung mga specs niya, papakita ko din sa video na to. Let's go. Tanggalin muna tayong kutsilyo. Kaya hugutin ko na lang. Parang parang may box dito. Saan? So kailangan mo siya ilak dito. Tapos ipapasok to. Sa box na to, dito ata yung mga accessories. So parang wala nang iba dito sa box. Wala na siyang ibang laman. Dito sa box nakikita mo, ito yung adapter. Ito pa yung adapter. Ito yung adapter, ito yung charger. As you can see. Tapos may manual siya. Ito yung handle. Yung manual, ito yung handle. Tapos may maliit na tubig. Ayun. Pero mamaya na yung manual. Silang aga-aga. Ay, mali. Pasok pala muna to. Ayun. Tapos hihigpitan sa baba. Pasalamat tayo din sa mga mobile na guard at pinayagan tayo mag-unbox sa labas ng gym. Buti na lang at walang mga hadlang. Natin higpitan to. So not bad na rin siya. Hindi nakasana na ganito pala kalaki yung scooter sa totoo. I mean, sa personal, pag nakikita mo siya sa YouTube o kaya sa Facebook, parang ang liit-liit niya lang, pero compatible pa rin siya kasi pwede mo siyang tiklupin, ilagay mo lang sa car mo, park ka somewhere sa malls, may lakad ka, tapos traffic sa labas ng malls, pwede mo tong gamitin, parang pang service lang naman. Very lightweight siya. Kayang-kaya. Tatlo yung brakes niya. May brakes dito. Sumasabay siya dito sa disc brake. Tapos mayroon pang pangatlong brake dito. Pwede mo siyang apakan. Ayun. Ganun ka compatible. Ganun ka solid yung scooter na to. Try na natin yun. Ayun. Ayun, full charge. Full charge naman lahat. Higpitan ko yung brakes kasi hindi mo siya pwedeng magalaw na masyadong mataas yung brakes. Kailangan yung lever nasa gitnang baba lang. So yun na siya. Ipapakita ko paano siya i-fold. So itatabi mo lang to. Ayun. Tapos bababa mo tong parang lever. Ayun.
itong part na to, hindi talaga siya totally sabitan. Pwede mo siyang sabitan pag mga malengke ka or kung anong sandubag na pwedeng ilagay mo dito. Pero technically, ang pinaka-purpose niya ay para siya dito. Ayun. Yung hook na yan, para mabitbit mo lang siya ng ganito. Ganun siya kagaan. Tapos ipapasok mo lang siya sa car mo na parang, or pwede mo siyang ipasok kung saan, pwede mo itong ipasok sa malls. Yeah, ganun. May tatlong mode itong scooter na to. Ito yung first mode. Yung neutral niya kasi hindi naman to under pag naka-stop. Ito yung first mode, hanggang 15 lang yung speed niya. Ito yung second mode, hanggang 17 yung speed niya. And ito yung sports mode na hanggang 25 yung speed niya. So, try na natin i-ride. So far, hindi ako pwedeng lumayo kasi binablog ko to at hindi ako pwedeng lumayo dahil wala akong maskara. Especially pandemic ngayon. And December pa lang naman ngayon. So, I hope na gusto niyo yung video ko sa aking pag-unbox and pag-review sa HX X8 scooter. And thanks for watching. Don't forget to like and subscribe.